Hello guys! For today's video, we are making a cake. Kasi may pa-order tayo today. Ito po, mix lang natin yung food coloring. Mix it well to incorporate the whipped and the color. Ganyan lang. Until we will achieve the desired color natin. And then, pag na-achieve na natin yung desired color natin, ilalagay na natin siya sa ating piping bag later. Okay, so by this time po, hindi ko pa na-achieve yung color, kaya dinagdagan ko siya ng kulay. Ayan, para masatisfied naman tayo sa result ng ating cake. Ayan. So ganyan-ganyan lang, mix-mix lang natin to make sure na na-mix talaga yung kulay sa meat natin. So by this time po, nilalagay na natin siya sa ating piping bag. Ganyan lang siya. Ayan. Pagay-lagay lang natin siya. And we have to make sure na walang air na napasok din sa piping bag. Para maging okay yung pagpipe natin. So, by this time po, it's time to apply the whip to our cake. Ayan. Ganyan lang po. Ayan. So, yan, it's time na po. Nag-a-apply na po tayo ng ating icing. Yan, so paikot-ikot lang. And then, yung mga tips ko lang po dyan is dapat uniform po ang pressure on pressing sa piping bag. Uniform lang po. Para pagka-scrape natin later, pag magpapakinis na tayo, madali lang siyang gawin. And then, we have to make sure na pag may mga gaps na na-miss natin pagkalagay natin ng ating whipped cream, so we have to fill it in, no? If you fill out lang natin siya para wala tayong air when we will scrape the icing. Ayan lang po. Hanggang sa umabot tayo sa kanyang top. And then, ayan. So, pag na-short tayo ng icing, yan, lalagyan lang natin ng more on sa ibaba. Sa ibabaw. Ayan. So, ayan. Pantay-pantayin lang natin using the spatula po. So, by this time po, in-scrape na natin yung gilid. So, pinapakinis na natin siya. So, we have to be very careful din dito sa part na to kasi dapat yung paghahawak natin sa ating scraper is firm talaga para sumunod sa ating pressure yung kinis ng cake. No, we have to really apply pressure to smoothen the surface. Ayan. So, ganyan lang. Pag may nakita tayong ambutas-butas, hindi natin yun maiiwasan. So, we will only have to add whipped cream to even the surface. Ayan. Add natin siya, tapos scrape natin ulit until ma-achieve natin yung smooth na texture niya sa labas. Ayan. So, ganyan lang. Yung mga excess sa gilid-gilid pa ay ating tanggalin yung mga excess na mga whipped cream using our spatula. Ayan. So, we have to hold the scraper talaga na firm yung pagka-hold natin. Ayan. Kasi mag-vary yung result ng kinis niya sa the way how we hold the scraper. And then, by this time po, almost finished na tayo. Ayan. So, we're done. So, by this time po, mag-a-apply na tayo ng border sa top ng ating cake. Ayan. Start na natin siyang pagandahin. So, ayan, nilalagay ko siya sa piping bag. Ayan. Ganyan lang. And again po, make sure na walang air na papasok doon sa ating piping bag. Ayan. So, we have to make sure na napepress talaga natin as we put the icing into the bag. Ayan po, circular motion lang sa top. And dito po, ang ginagawa ko dyan, circular motion siya, pero dapat yung pagpapress natin ng piping bag is dapat uniform yung pressures para yung proportion natin as we portion the icing on top is uniform naman yung kalalabasan. So, by this time po, mag-a-apply na tayo ng decoration sa baba. Ayan. Circular motion lang din.
uniform lang siya kung paano natin ginawa yung nasa taas. Ayan, so natapos na tayo. Now it's time to put on the decorations on top. We are using printed toppers po dito. Ayan, printed toppers lang po yan. And it's up to you po kung saan nyo feel ilagay ang mga decorations. Anyways, ikaw naman ang gumagawa at ikaw din ang masusunod, char. Kasi ikaw yung gumagawa, char. Ganun. May ganun tayo mga bakers, no? So, we are almost done sa ating decorations ng cake. Ayan po. Kung napapansin nyo po, pag hindi ako satisfied sa ano niya, yung pagkalagay niya, yung mga distance niya from each other, ganyan, may distance siya, chart. So, ganyan, yung mga distansya niya, kung hindi ka satisfied, pwede mo naman siyang tanggalin. Tinatanggal ko siya, tas nililipat-lipat ko kung saan yung feel ko na maayos na siyang tingnan. Tapos, hindi siya magulo. Ganyan lang. So, ganyan, ganyan lang. And make sure po na nakasanitize yung mga plastic straws na ginagamit natin before natin siyang ilagay sa cake, no? Para malinis naman siya. And then, it's time po to lagay, ayan, the name po ng ating celebrant. Ayan, thank you po sa pa-order. Ayan. And we are done. Thank you for watching. Please like and subscribe my YouTube channel. This is Cakes by Mami D.